Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng multimeter o mas kilala natin bilang tester. So, ang didiscuss ko lang ay ang pinaka-basic na functions ng tester, which is voltage, resistance, continuity, and current. So, magsisimula tayo sa voltage. Sa voltage, meron tayong dalawang klase, DC at AC. Ibig sabihin ng DC ay direct current at AC ay alternating current. Ano ang mga examples ng AC? Meron tayong wall outlet o saksakan at pwede rin ang mga transformer. So, ide-demo natin ngayon ay transformer. Set natin sa voltage ang multimeter. At set natin ang AC. Ngayon, ang gamit ko ay auto volt na digital tester. Pero meron ding analog na tester. Magandang practice kung gamit nyo ay yung analog, ay lagi nyong set sa pinakamataas na range muna yung tester. Kung hindi nyo sigurado kung anong voltage ang mini-measure nyo. So ngayon, pag nagme-measure tayo ng voltage, parallel connection. So nakita natin 13 volts ang lumalabas sa ating transformer. Ngayon, next naman ay ang DC. Saan naman natin makikita ang DC? Ang pinaka-common example ay battery. Pero DC rin ang lumalabas sa mga power supply ng mga laptop at charger ng cellphone. So, set natin to ng DC. At same procedure, parallel connection. So, nakikita natin 12.45 volts. Susunod naman ay resistance. So, meron tayo ngayong resistor. Ito ay 2 kilo ohm resistor, which is red, black, red, and gold. Ibig sabihin ng gold ay meron tong 5% tolerance. So, set natin ang tester natin sa resistance. At gaya ng sabi ko, auto range ang aking tester. Kaya kung gumagamit kayo ng analog, siguraduhin yung sa pinakamataas na setting muna kayo para hindi masira ang inyong tester. So nakikita natin 1.97 kilo ohms at ito ay within ng 5% ng 2,000. Next naman, example natin ay current. So, gamitin natin tong battery. At gamit tayo ng fan bilang load. Kasi set natin ng tester natin sa current. Ngayon, may dalawang setting ang mga tester dating sa current. Meron tayong milliamp at meron din tayong ampere lang. Pag milliamp lang ang measure nyo, hindi nyo gagalawin ang setting nitong probes. Pero kung magme-measure kayo ng more than milliamp, siguraduhin nyo na ililipat nyo itong positive probe nyo sa 10 amps. Importante ito dahil
may mga fuse ang tester nyo. Pag lumagpas kayo, gaya ng nakasulat dito, 600 milliamp fused max. Masisira ang fuse nyo. Ngayon, sa kabila naman, pag nilipat nyo, 10 amps. Kaya huwag nyo kakalimutan nilipat. Yan ang pinaka-common na pagkakamali kung bakit nasisira ang fuse ng tester. Nagme-measure naman kayo ng current, series connection ang gagamitin nyo. So, kakabit natin ito. Positive ng fan sa positive ng battery. At pag nagkakabit kayo ng current meter or ammeter, imagine nyo na lang na parang pinutol nyo yung line at ikakabit nyo sa gitna yung tester nyo. So, ang flow ng current ay from positive to negative. Kaya ikakabit natin tong positive probe dito at negative probe sa negative ng battery. Nakikita nyo, 0.5 amperes. Ngayon, pag baliktad ang pagkakabit nyo, negative lang lalabas. Pag ang gamit nyo digital na tester, okay lang yun. Pero pag gamit nyo analog, baka masira yung pointer nyo dahil pabaliktad, iikot to. Ngayon, next naman na pag-uusapan natin ay continuity. Isa rin to sa mga pinaka madalas na gamitin sa troubleshooting ng circuits. Meron tayong wiring harness dito galing sa motorsiklo. At gagamitin natin to pang sample ng continuity. Ngayon, ano ba ang continuity? Ang continuity ay galing sa word na continue. Ibig sabihin, nagko-continue ang flow ng current from one point to another. Sa madaling salita, sila ay connected. So, kunwari, kung itong body harness na to ay nakabit sa motor, walang madaling paraan para hanapin mo kung saan nagsisimula itong wire na to at saan nagtatapos. Kasi nakakabit sa motor, maraming nakaharang, nakabalot pa to. So ngayon, paano natin gagamitin ang continuity test para madaling ma-troubleshoot? Una, saset natin itong tester natin sa continuity. Usually, ang symbol na ito. Pag pinagdikit mo yung probes mo, hindi nakakalimutan ilipat ang positive probe nyo sa kabila ulit. Ibig sabihin ng mga symbol dito, pag ganyan mga mini-measure nyo, dyan dapat nakakabit yan. Yung ground din nyo ginagalawin. So pag pinagdikit nyo yung probes, tutunog. So ngayon, kunwari, may sira tong part na to ng harness. At gusto kong mahanap kung saan to nagtatapos. Kakabit ko to dito. At tutusukin ko isa-isa yung mga butas. At ayun, tumunog. Ibig sabihin, itong wire na to sa kaliwa ay dito nagtatapos. Pwede nyo rin gamitin ang continuity test para malaman kung okay pa ang mga fuse nyo kung hindi nyo nakikita or hindi nyo kailangan tanggalin sa circuit. Kunwari ito, tumunog, ibig sabihin okay pa.
Ito namang isa. Wala. Ang fuse kasi pag pumuputok, nakaputol yung manipis na wire sa loob. At minsan pag pumuputok ito, nagpa-block yung salamin kaya hindi rin natin makita. At dito nagtatapos ang ating tutorial. Thank you for watching.